When there's no more hope is left in me, it's my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall in me. So guys, nandito po tayo sa Taytay Rizal, doon sa bahay ng aking kapatid. Halos 2 taon kami di nagkita-kita sa ngayon. Ngayon po araw na to, katapos ng pandemic, nagkita-kita po kami lahat na magkakapatid. Kaya po ito ngayon, pupunta kami po sa kanyang apo. Dito po siya ngayon. Maliklomon. Si Little Awo. Tuyog-tuyog no, tuyog-tuyog. Turog-turog si Awo. Awo. Biluton. Awo, wag mo bulol-bulol. Awo, bolo-bolo. Maglakaw ka na, tamay may kainuman na siya. Ama mo. Awo no. Ayan, hindi parang karakan. Pamawan, Yan Naman po, siya malas sa pupunta asinda na po niya. tayo sa kanyang taniman. Yan po, Release na napakalawak yung ng asinda mo? kanyang taniman. Halos mga gulay nandito sa kanya. Kamo nagugulay, Ito po yung Pinuel. kamuting kahoy, talbos gabi, talbos ng Ganda pala ng basket ni Pinuel. mga sari-sari pong gulay nandito po sa kanyang mga pananim. Nagsama ang mga kapatid ko. Bunot, Ayan, hugot. bubunot sila ng kamuting kahoy na laman. Mga tanim niya po yan. Ayan. Darakula ko niyan, siya lang sa rompon. Papalitan niya na ng panibagong tanim Oo. para Tatanuman niya na daw ang utro. laman. Yung dahon! May sako kamulagan. Maman magalaog yan. Kukunon og buskan, kukunon. Naputol. Tanglad, uga ka mo tanglad duman. Ayun, dakulang tanglad yung tanong niya. Asan tabak? Kuha ng boss, aralipot man ang putol mo ni Mina. Shout out. Si ate, shout out. Nahiling ka man kahit anong tago mo. Kay bay mo si Benjelin, Benjelin? Virgilin kasali mama. Ayan. Kurang ko ng gulay yun. Para makakuha ng gulay. Ayan. Shout out Mal. Oy, say hi. Hi. Para mahiling ka man. Lo, may Saan taon malag magbagdigdi? Ayan. Pali na naman kami. Madumang kami sa itong kaming panganay. Sige, kuha lang ka mo sa dahangan na hiling din do. Sa muya yan. Magkuha lang ka mo. Yan, kalawak na yan. Sa muya yan. Nektar yan ang pakamuting kahoyan na yan. Kuha lang ka mo. Ayan. Yan lawak ng lupay namin. Yan Lupay namin dito sa Bicol, sa Guwa. Ayan ako aming kamuting kahoy. Yan na naman ang bunga. Ay laman. Laman pala, laman hindi bunga. Ayan. Ayan. Nagkuruana niya mabakal pa ka na. ng dahon. Laman. Dakol-dakol pa laman. Maalala si Bonunot. Gulay na. Binulay na. Ayan. Ayan. Mahuli na kami. Mahuli na. Maduma na. Gulayon. Gulayon. Shout out. Shout out mga kusyang gulayon. Nanatong.
Yan si Taba Chingching. Hoy, magsa-shout out sa kuya. Welcome to my vlog!